today is January 2, 2019. So tayo ay magjo-duty na. Ayan, so kahapon di ako nakapag-vlog kasi nilaan ko talaga siya para maging rest day ko. Kasi nag-vlog tayo from December 1 hanggang 31. So January 1, rest day, which is New Year. Bolol pa rin. Just the Lord. Ayan, so mamaya magre-react tayo sa aking very first vlog. So kita-kits mamaya sa bahay. One eternity later. Hello everyone mga mahal, welcome sa aking channel. At today, nasa bahay na kami ni Yuna. Galing kami sa Gmall pero umuwi kami agad kasi nga ako ay gagawa ng reaction video for today, January 2. So today guys, tayo ay magre-react sa aking pinakaunang nagawang vlog last year. Na-film ko siya around December 26 after Christmas, pero na-upload ko siya mga around December 29 na. So ayan. So yung vlog namin is about yung meeting ko kay Kisha. Si Kisha is ang aking office mate dati, pero ngayon nasa China na siya. And ito ba yung pinakaunang vlog natin? O ito nga talaga, vlog number 1. Meet up with Kisha plus event for next year. Anyways guys, I just wanna say Happy New Year sa lahat ng aking viewers and subscribers. Pasensya na, medyo maingay sa labas kasi may mga batang lalaro. Pero okay lang yan sila, keberian sila. And kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutan mong subscribe sa aking channel at i-like ang video na to kung magustuhan mo. And let's start! Start! What's up guys? This is Taniki Koy. What's up guys? Hi guys, this is Taniki Koy and this is vlog number 1. Hello! Hello guys! Mamaya mag-meet kami ni Kisha kasi na siya i-promote na event and supportahan natin siya. Okay? Ayan guys, nakikita namin ni Kisha. Hello! Tara, ulan man eh. Ulan, wait lang. Hello. Nami ka rin sa buong guys today. Kisha. Nice kay Dre guys. Ano kaya siya? Hi guys! Hi! So, my name is Kisha and I'm from Marfori Studios. I'm here to inform everyone about our event next year, the Kiddie Superstar. So, this is a talent show competition for little boys and girls aging 5 years old to 12 years old. And katong mga bata na naay excellent talent in singing, in dancing, in acting, you are very much welcome to join our competition. Okay. So, para unsa ni siya o unsa ni si Marfori Studios. So, si Marfori Studios is a company that wants to uplift the entertainment industry not only here in Davao, but in the whole Mindanao as well. So, tanan mga bata na talented, gina-invite namon na mo-appeal ani na competition. Why? Because all the finalists will receive, wait lang ha, tanaw po ang copy. So, tanang finalist will receive, where is it? Yun. Receive a 1-year artist modeling exclusive management contract from the Marfori Studios. A plaque of appreciation, the Startista package,
It's a package that gives you lessons in voice, dance, modeling, acting, and hosting. And you also have a free professional recording sessions at Soundtrack Recording Studio. So again, tanan na gusto mo apil-ani na competition, you are very much welcome to join us. So sa finalist pa lang daan, tagaan na mo og trainings and lessons on how you will develop your voice, your acting, your modeling, your dancing, your hosting skills. Diba? Ayos na kayo. But, there's a catch. So, sa tanang mag-join na ay 1,000 pesos na registration. Okay. So, nga naman na ay registration. Of course, kay mo na siya ang inyong mga things na gamito ninyo during the competition na ano ni mag-provide na. And also, ang prices na to is differentiated into two categories. Naatay for girls, naatay for boys. So, our grand champion for girls will receive 25,000 pesos cash. And for the grand champion sa boys, they will receive 25,000 pesos cash both. So, di ba? Happy kayo. So, sa tanang mga talented kids din ha, gin-invite mo na mo adto sa Marfori Studios located at 2nd floor, Felker Centrale Building, Kimpo Boulevard at Bangs LTO, Davao City. Or you can you can contact this number if you want to register. Please contact this number 0915-928-7037 or 0928-096-0999. Alright. So, mga talented boys and girls din ha, please join our Kiddie Superstar Talent Show Competition para atuang mapakita sa world na at tanan Davaoenyo, and not just Davaoenyos, but at tanan tao sa Mindanao kay full of talent. Okay? So, see you! Bye-bye! Hi guys, I'm back. Ayan, maya-maya uuwi na kami kasi tapos na kaming nag-film. So, i-edit ko na yung video para ma-upload ko na and ma-share na din ni Kisha. And that's it. Bye! For more information about Kiddie Superstar, please like and subscribe Tami Kikoy or press the red button. Thank you! Ayan, so napanood ko na siya. Nakakatawa masyado. So napansin ko, sobrang boring ko tingnan. Sobrang lamya ko talaga dito guys. Kasi yun nga, kakastart ko palang mag-vlog and medyo hindi pa ako confident pag-vlog. Tapos si Kisha kasi meron siyang pinopromote na event that time and gusto niyang officially open yung career ko sa vlogging using the event. Okay naman siya kasi umabot ng 145 yung views ng aking video and masaya din ako sa outcome. And yun nga, nagde-develop talaga siya kasi dati ang lamya ako, tapos ngayon medyo may energy na, malamya pa rin pero may energy na at blul pa rin. Yan talaga problema kung nagtatagalog, nabubulol ako. And yun guys, so natutunan ko for my 12 months sa pag-vlog ko starting December. Kasi dati nahihiya pa ako mag-vlog eh. So nag-vlog ako, nasa baba yung aking mukha, yung camera para mukha at camera pag ganyan ako mag-vlog. Pero ngayon pag ganyan na, hindi na ako nahihiya kasi nga yung confidence ko sa pag-vlog is na-develop na siya. Parang ang sinasabi ni dati ni Purple Aries na pag nabavlog siya, iniisip na lang niya siya lang yung tao sa lugar. And sabi ni Chinkitita daw, yun, be confident lang sa ginagawa at huwag mahiya at dapat may conviction. Yun guys, and natatawa ako kasi nga very novice and trying hard talaga yung aking mukha. Ganun pa ako pag ganyan yung pa-corny effect. Anyways, ang saya-saya kasi napagdaanan ko siya and
nagsisimula talaga tayo sa tanga ang face. Like, ang tanga-tanga ko talaga tingnan guys. Parang parang puno ng hangin, like, puno ng dead air. Tapos, halos si Keisha na ang nagsasalita sa vlog. And parang hindi siya vlog, parang siyang promotion. Yun lang, nakakatawa masyado. So, kayo, ano sasabi nyo sa pagkalamya ng aking boses sa aking first vlog? Comment down below guys. And that's it for my very first vlog, January 2, 2019 this year. And kahapon wala akong vlog guys kasi nagpahinga akong buong araw. Hindi kami lumabas, sa bahay lang kami natulog, kumain, ganyan, natulog, kumain. Tapos, ayan na, January 2 na, work na kanina. And bukas work na naman ulit. So, ayan, so maraming salamat sa lahat na nanonood, sa nag-subscribe sa aking channel dati. That time, 24 subscribers pa lang ako guys. Simula ako ng 24 subscribers, tapos ngayon, 6,800 na tayo subscribe sa ating family. And napakasaya kasi nga nakapagsahod na tayo last year. Bilis no? Last year no? Pagsahod agad tayo. And ang dami ko na-meet na YouTubers, mga sikat na YouTubers, sila Antluts, sila Anakay, Chinkitita, si My Love, si Feeling, si Fons, si Maika, si sino pa yun? Pamela Swing, kita ko si Pamela Swing, sa Gaisano Mall, mga artista, sila Barbie Imperial, Daku, si Janine Berdin. Ang dami-dami kong nakita ng artista last year guys, and sana this 2019 mas madami pa tayong artista mamimit in the future. And sana patuloy nyo pa rin akong suportahan sa aking mga vlogs kahit nabubulal ako parati guys. Maraming salamat sa nagtatiyagan nanonood ng aking vlogs kahit pataas siya masyado. And maraming salamat din sa 24 na tao na nanonood sa aking vlogs. I appreciate you guys. Comment down below para ma-shoutout kayo. And just wanna say hi to Gio Star. Hi Sir Gio. Maraming salamat sa walang sawang pag-comment sa aking mga videos. And I hope makakolab tayo soon. And that's it guys. And sana bigyan pa ako ni Lord ng wisdom to create good contents this year. And yeah, less reaction videos kasi prone sa copyright. Anyways, thank you so much guys. And see you next time for my next video. Bye guys!